BTS sila? OMG! BTS rin ito! Boy Tongko serye, practicing Tagalog. Yung kunti-kunti lang. Kunti-kunti. Boxer lang yun. Oh. Boxer lang. Boxer? Oo. Bakit may igot-igot na kita? Hindi yun. Ha? Hindi yun. Huwag ka magsabi. Tingnan mo nga naman. Wala pa kami nag-vlog niya. Nag-video pa lang kami. Nagtawa-tawa na siya doon. Well, ano sabi sa biyagan? Oh. Wag. Ang lamig tugnaw kayo rin semua. Hello! Welcome to my channel. Good day sa lahat. Then, welcome to my new vlog. Welcome to my vlog. Don't forget na mag-subscribe sa aking channel. Then, click the notification bell para updated kayo sa next namin mga video. Diba? Okay? Okay kayo! So, sa ating video. Nice. Oo, ko na. Yun o. Assured? Batalon? Walang reserva? Meron. Malalom di ay dito. Malalom di ay. Malalom? Malalom dito. Oh, malalom. Pwede. Sabi mo, mababaw lang eh. Mababaw? Sabi mo, mababaw lang. Oh, malalom pala. Malalom dito. What the fuck? Oh. Ano yan? Hubuin ko lang. Ha? Hubuin mo? Oh, hubuin ko lang. Hubuin mo ang ano? Ang shirt lang. Ang shirt. Ang shirt ni mo? Oh. Shirt ba sa Tagalog? Oh. Kayo mo. Wag mong hubuin lahat. Wag lang. Okay. Oh. Oh. Yung kunti-kunti lang. Kunti-kunti. Boxer lang yun. Oh. Boxer lang. Boxer? Oo. Bakit may igot-igot na kita? Hindi yun. Ha? Hindi yun. Huwag ka magsabi. Tingnan mo nga naman. Wala pa kami nag-vlog niya. Nag-video pa lang kami. Nagtawa-tawa na siya doon. Well, ano sabi sa biyagan? Oh. Wag. Ang lamig tugnaw kayo rin semua. Ano sabi sa biyagan? Oh. Wag. Ang lamig tugnaw kayo rin semua. Tugnaw? Tugnaw kayo. Ayaw kay. Kuya po. Wag. Ating huhuin. Unya lang. Mamaya sa unya. Siya ay naghubu-hubuin. Oh, ng kanyang short. Tulungan ka, tabangan ka. Oh. Tulungan. Tabangan ka. Tulungan mo siya. Tulungan mo ako. Tabangan ka. Oh. Yon ang mga diskarte ng mga malupit na Hokage. Oh. Wait a minute. Who are you? Ayan. Oh. Tabangan ka. Oh, tabangin nyo. Oo, tabangan. Oh. Tabangin nyo. Oh. Ayan. Resulta. Silagay ko butang dito. Ilagay. Oh. Ibutang. Oh. Ilagay mo. Ibutang Pupunta mo. na kami. Doon. Sa malapit lang doon. Oh. Ang lalim dyan. Ang lalim. Oh, pero malalim pero mabaw siguro. Ang galing mo talaga, bright ka. Nang ha? Kita tayo doon. Oh, Tama kayo. maglalakad lang tayo. Dito lang. Babantayan mo to ang aking gamit. Ako lang maglalal. Ako lang ano? Siya magdadala kuno. Ayan yung kasama namin magdadala. Ayan. Oh. Naghuhukas na siya ng yung kanyang t-shirt. Oh, sa Tagalog. Ayaw kang kumuyog sa amin? Oh. Oh. Bakit ayaw kang uuban sa amin? Ako lang susulob gamit dito. Oh. Susulob niya. Hukasin mo. Yung Isulob mo yan kapag sa itlog. Oh. tayo na mga pre. Oh, tayo na. Ayun na. Oh. Okay na. Pakibantayan ng Dito ko lang. mga sanina namin. Dito ko lang ilagay yung butang. Nanay awards. Dito ko lang ilagay yung May butang. kwarta na. Ay, Baka 2 piso ang kwarta dyan. Merong may iwan dra. Anong maiwan?
Baka mayroong may iwan dira ha. Bahal na kayo dito dyan. Iwan dira ha. Bahal na kayo dito dyan. Oh. Dahil tayo pupunta doon. Punta tayo doon. Bakit tayo doon? Okay. Oh, bakit? Punta doon. Sige na. Lalangoy tayo. Guys, pupunta na kami doon sa mga malayo nga dapit nga lugar. Oh, ayun. Ayun, may bahay doon. Oh, tara na da. Oh, pare. Tara na. Huwag kang gulit sa akin. Akong ano ng kamera. Aha. Ikaw ang ano, videohan namin. Unya na. Unya na. Unya na. Mamaya na. Mamaya at unya na. Oh, unya na. Oh. Mao na imong Tagalog. Yes. Oh, yes. Yes. Oh, basta dili kita mga kabalo mo kita Tagalog. Oh. Atong gamiton nga laglom kita Tagalog. Isi ka nga, bulol ka naman. Ulol! Oh. Ang ibig sabihin nun, malalim na Binisaya nga Tagalog. Oh. Sige na guys, papunta na kami doon. Bye-bye. Oh, bye-bye na sa mo. Oh, ayan. Oh. Ay, ma-director eh. Oh. Yan ang director namin. Oh, tungko. Oh. Vlogger. Oh. Oh. Pupunta na kami doon guys. Dahil Maglakad na tayo, patayin mo diyan, Maglakad na tayo. patayin. Huwag mo na patayin dahil magtanaw pa ta sa ato ang dadaanan. Oh. Ako. Bakit ka naunsa man ka? Nadanlog ko eh. Bakit ka naunsa man ka? Nadanlog ko eh. Danlog ka eh? Kaya na. Sige na, maglakaw na ta. Malalong pala dito. Maglakaw na tayo. Malalim para dito. Dito talaga malalong. Oh. Yung director namin, mahadlok ng tubig, oh. Ayun. Ayun. Oh. Saan siya? Sinabi namin na saan siya paingon. Uy, nakasa. Balay ninyo. Oh. Ato sa kami dito. Bye-bye. Oh. Mag-vlog sa meron dito. Guys, magba-vlog kami doon. Vlog kami dito. Oh. Dahil yung nasa unahan may bahay doon silbi na cottage, pero pupunta kami doon dahil doon kami mag-vlog. Oh, yun. Maganda kasi doon. Oh, ayan. Nagsablig-sabligan sila ng tubig, oh. Para sila mga bata na tigulang. Oh. Na nagsasabligan ng tubig, oh. Oh, ayan guys. Nami-miss na namin yung vlog namin. Oh, dahil kasi ngayon lang kami nakabalik. Matagal na. Mga isang buwan kami bago makabalik ng vlog namin. Tama yan, tama. Oh. Pare, Oh. Ayan. sana masaya ka mo. Masaya kami. Masaya ka mo sa amin. Oh, masaya ka mo sa amin. Oh. Kasi Kamu sa amin. Kasi kayo lang mag-intindi sa amin kasi ang Tagalog namin malalim yun eh. oh, malalim at kukunti lamang. Oh, kukunti. Pero ayun oh, malalim oh. Mayroon ng tao na lulumos. Drama pa lang talaga 'yon. Drama. Naglulumos-lumusan. Oh. Yung mga payag doon, pupuntahan namin yung payag doon, oh. Oh, may payag. Doon kami mag-vlog o ano-ano. Doon kami dahil magandang spot doon para kami mag-vlog dahil walang tao, tapos may tao naman doon, naglabing-labing ngayon sila. Uy, nababasa yung cellphone ko. Wag guys, wag niyong basahin yung malalim pala yung mga dadaanan namin. See you guys doon sa bahay na sa tunga sa gitna. Lalagsikan natin. Nalagsikan yung cellphone namin. See you guys. Hapon na. Oh. Paspasin natin. Doon na tayo guys mag-start sa doon sa malalim na lugar. Dahil may naglabing-labing doon. Oh.
Oh, tingnan nyo. Baka bitugin ka, baka bitugin. Yung hawak mo. Ha? Anong sabi nila? Di ko makaintindi ng kanilang sinasabi. Oh. Masyado ka naman talagang Oh. Karira tayo. Karira. Oh, ayan. Para silang oh, ayan, nagkakarira-karira sila, oh. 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 Parang mga Nauna ako. Nauna ka doon. Nauna ka na. Oh, see you guys doon sa payag na gamay. Yung payag na maliit pala. Maliit. Oh. See you. Sige, bye-bye. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hello! Thank you sa lahat ng sumubaybay sa amin, sa aming lahat ng mga videos. Thank you sa lahat ng mga subscribers. Salamat sa paghihintay sa bago naming medyo may katagalan yung pag-upload namin kasi busy sa trabaho. Heto na naman kami, nagbabalik si Boy Tongko on the max! Alright, di ba? Thank you talaga sa lahat ng nag-subscribe sa amin, tapos naghihintay sa aming mga videos, lalo na kay Japper Snipers. Thank you bro sa pagtulong sa aming channel, kay Louie TV at kay Kuya Michael. Salamat kayo. And see you guys on the next video namin. See ya! Bye-bye!